Hello everybody, I am Hazel from ITP-BATCH 5 and I'm here to show you how to test standard batteries with the help of this digital multimeter. In this video tutorial, tuturuan ko kayo kung paano mag-test ng standard batteries just like these ones right here. Bago tayo magsimula, alamin muna natin kung ano ang multimeter. Ang multimeter or multitaster ay kilala rin sa tawag na voltmeter or VOM. Ito ay isang electronic measuring instrument. Typically, ang multimeter may ability siyang mag-measure ng voltage, current at ng resistance. Ang red probe ay positive at ang black probe ay negative. Sa battery naman, meron siyang metal terminals. One is marked positive and the other is negative. Bago tayo magsimula, ito-turn natin yung switch sa direct current 20 volt option. At kukuha tayo ngayon ng AA battery. Ipe-place natin yung positive probe natin or yung kulay pulang probe sa positive side ng isang battery. At ipe-place natin yung black probe or yung negative probe sa negative side ng isang battery para mabasa natin kung ito ba ay nasa standard pa or hindi na. Ang AA battery ay meron siyang 1.5 volts. Itong battery ko na to, bagong bili ko lang siya, so ilalagay na natin yung positive at negative probe. Meron tayong nababasang 1.62. Ayan, lagpas pa siya sa 1.5. May pasobra siya kasi itong battery na to, bago pa lang siya, hindi pa siya nagagamit. Ngayon, kukuha tayo ng isa pang example. Ang next na itetest naman natin, ito ay nagamit na namin, pero gumagana pa rin siya. Meron siyang 1.5 volts and AA battery din siya. Ipe-place ulit natin yung negative and positive terminal natin sa negative and positive ng battery natin. Yan, meron tayong mababasang 1.34. Ibig sabihin, kapag ginamit natin tong battery na to, gagana pa rin siya kasi nasa standard charge pa rin siya. Ang next na example natin ay AAA battery. Ito ay may 1.5 volts din. Titingnan natin kung gumagana pa ba tong battery na to or nasa standard pa yung charge niya. Ayan. Nakikita natin ang charge niya ay 1.55, ibig sabihin okay pa siyang gamitin. Kanina nag-ikot-ikot ako sa bahay namin dahil naghahanap ako ng battery. Nakita ko yung orasan namin na hindi gumagana. And nakita ko na nakakabit tong battery na to. Meron din siyang naka-indicate na 1.5 volts and AA battery din siya. So ngayon, i-check natin kung meron pa ba siyang charge or wala na. So makikita rin natin physically damaged na rin siya. Meron siyang reading pero paiba-iba. Ayan, 0.28 yung reading niya. Mababa na siya sa standard para mapagana yung isang orasan. Kaya hindi na siya pwedeng gamitin dahil physically damaged na siya. Kanina sinubukan nating mag-test gamit tong digital multimeter sa positive to positive side. Ngayon naman, itetest natin siya ng baliktad. I-observe natin ngayon kung ano ba yung magiging reading natin kapag pinagbaliktad natin yung test probes natin. Simulan na natin. Ayan, may nababasa pa rin tayo, 1.34 pero negative yung sign niya. So, try natin sa positive to positive. 1.34. So, parehas lang siya. Pero if you see a negative reading, what happened is you either switch the probe on the battery the wrong way. Or, mali yung pagkalagay ng positive or negative probe natin. That is essentially how to test standard batteries with a digital multimeter if you wanna figure out the voltage of standard batteries, just like this one right here. Alam nyo ba na ang wall clock ay gumagana sa 1.5 volt hanggang ang voltage nito ay mag-drop sa 1 volt. Kanina,
sabi ko, nakita ko tong physically damaged battery natin dito sa wall clock namin. Hindi na siya gumagana kasi kung naalala nyo, yung reading ko dito ay 0.28. Kasi masyado nang mababa yung battery charge niya. Hindi na natin siya pwede gamitin kasi physically damaged na siya.